Number 1. What is endurance? The correct answer is letter C. The ability of the muscle to do repeated work without getting tired. You can endure or do the activity without easily get tired. Examples of activities that develop endurance are jogging every day and exercising regularly. Number 2. It is an indicator that shows one's performance in an activity in a short time. The answer is letter B, speed. Finishing an activity as fast as you can or exerting effort to finish early. Example of measuring speed in running is to compare the distance you covered in definite time. Number 3. What activity that develop the speed of an individual? The answer is letter A, running. Running can develop speed because you try to reach the end or destination in a short time as possible. Number 4. What skill in badminton that shows agility? The correct answer is letter D, running in different direction to return the shuttlecock. Agility is able to begin, stop, and change direction fast. Another activities that show or develop agility are patintero, basketball, sipatakraw, and other games that involves running in different directions. Number 5. What activity that shows hand and eye coordination? The answer is letter D, catching a ball. To be able to catch a flying ball, you need to coordinate your eyes and hands. If can't able to catch it means that you have poor eye and hand coordination. Stopping a table tennis ball with the racket needs also hand and eye coordination. Number 6. How can you develop the flexibility of your body? The answer is letter D, stretching and bending body joints. Flexibility is the ability of a joint to bend and stretch when moving in different motions. Reaching your toes with your fingers without bending your knee. Stretch your joints in the back, hips, and knee. Number 7. How does running develops cardiorespiratory endurance? Letter D, improves the capacity of the respiratory and heart to bring blood to the muscles is the answer. Cardio refers to the heart. Developing the heart endurance help an individual to do a work easily. Number 8. What indicator can powerlifting, smashing a shuttle, and standing long jump develop? The answer is letter A, power. Exerting an effort to do a work needs power to be able to do it. Number 9. Why do we need to measure your height and weight? The correct answer is letter D, to compute the amount of fat in the body compared to the mass. Your weight should be balanced to your height. Number 10, last. Which activities that develop balance? The answer is letter D, standing on one leg, jumping and landing on beam, stork balance. These are the activities you can do without falling. Another activities that shows or develop balance is riding in a bicycle, motorcycle, walking in a straight line, and others. How is your score? Did you get all the correct answers? If yes, excellent.
If not, go over the activities provided in the module so you can master the learning competency. Seek the help of your parents, siblings, guardians, or whoever is present with you now, or you can ask help to your parent to contact your subject teacher if you have queries regarding your lesson. You can also read available references or supplemental books related to our topic in this module. This is the end of our discussion. See you in the next episode. Goodbye and stay safe always. Magandang buhay! Ako nga pala si Ayasak Di, ang iyong magiging tagapaggabay sa module na ito. Ang module na ito ay tungkol sa paggamit ng pangalan at magagalang na pananalita. Ito ay ginawa ni Teacher Fellerose P. Sadka. Ito nga pala ang mga layunin sa module na ito. Una, ang A, na ibibigay ang kahulugan ng pangalan. B, natutukoy kung kailan ginagamit ang pangalan. Sa letra C, nagpapangkat ang pangalan ng wasto. Sa letra D, nagagamit ang pangalan sa iba't ibang sitwasyon at sa sariling pangungusap. Sa letra E, nakapagbibigay ng sariling halimbawa ng pangalan. At sa letra F, na ibabahagi ang sariling karanasan sa paggamit ng magagalang na pananalita. Sa module na ito ay kailangan nating gawin ang subukin natin. Kapag nakakuha ka ng 100% o 45 puntos, ay maaari mong lagpasan ang module na ito. Kung bababa sa 44 ang iyong puntos, ay mangyaring ipagpatuloy ang pagbasa at pagsagot sa mga naihandang gawain. Sa module na ito ay may babasahin tayong kwento. Bago natin simulan ang pagbabasa, ay kailangan muna nating sagutin ang mga sumusunod. Bakit kaya tinawag na batang magalang si Jose? Paano niya ipinakita ang pangangalaga hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na din sa mga taong nasa paligid niya? Bago natin basahin ang kwento ni Jose, atin munang unawain ang ilang salitang ginamit dito. Kunin ang mga salitang ugat at isulat sa patlang. Magtatanghalian, kakailanganin, magalang, magaling. Tandaan ang mga salitang ito upang lubos na maunawaan ang kwento ni Jose. Ang pamagat ng kwentong ito ay si Jose ang batang magalang. Isinulat ni Arjan V. Hime. Bukas ay araw ng pasukan. Lahat ng mga mag-aaral ay sabik nang pumasok sa paaralan. Habang nag-aayos ng gamit si Jose para sa kanyang unang araw sa ika-4 na baitang, bigla siyang tinawag ng kanyang nanay Lorna. Agad namang lumapit si Jose sa kanyang ina. Jose, magtatanghalian na. Bumuli ka muna ng mga kakailanganin natin para sa lulutuin kong adobong manok. Opo, ano po ba ang bibilhin sa tindahan? Tanong ni Jose. Bumili ka ng paminta, mantika, suka at toyo. Tugon ni Nanay Lorna kay Jose. Sige po, Nay, tugon ni Jose. Pumunta na si Jose sa pinakamalapit na tindahan ni Mang Melchor. Magandang tanghalian po, Mang Melchor, bungad ng masiglang bata sa may-ari ng tindahan. Magandang tanghalian rin sa iyo. Ano ang bibilhin mo? Tanong ng tindero sa bata. Pinabibili po ako ni nanay ng halagang 5 pisong paminta, 1 bote ng mantika,
suka at toyo. Magkano po lahat? Tanong ni Jose. 5 pisong paminta, 20 pesos ang mantika, 10 piso ang suka, at 15 pesos naman ang toyo. Kaya lahat-lahat ay 50 piso ang tugon ng nakatinging tindero. Salamat po, Mang Melchor. Walang anuman, Jose. Sa kanyang pag-alis ng tindahan, nakasalubong naman niya si Aling Helen na kanilang kapitbahay. Magandang araw po, Aling Helen. Pupunta pala kayo rito. Sana ako na lamang ang pinabili ninyo para hindi na kayo napagod. Naku, oo nga eh. May kulang pala ako sa aking lulutuing pananghalian. O, di ba, may pasok ka na bukas? Opo, kaya nga po, nag-aayos na ako ng aking mga gamit at hindi na muna ako nakipaglaro sa aking mga kaibigan upang makapagpahinga. Maghapon na naman po kasing titigil sa paaralan at hindi na makakatulong sa tanghali. Sige po, mauna na kayo. Magandang araw po, Mang Kaloy. Pahinga muna kayo. Ang kaniyang bati sa kaibigang abala sa pag-aayos ng kaniyang sirang tricycle. Sabay kaway. Uy, Ben, kumusta? Handa ka na bukas? Umuwi ka na at mainit na ang sikat ng araw. Pasukan na natin bukas. Sige ka, ikaw rin. Baka magkasakit ka eh. Mamiss mo ang mga mangyayari sa unang araw ng pasukan natin. Ang paalala ni Jose sa kanyang kaklase na abala sa pagbibisikleta malapit sa kanilang bahay. At sa wakas, nakauwi rin si Jose sa kanilang bahay. May ngiti sa labi dahil nakatulong siya sa kaniyang nanay at nakita niya at nabati ang mga taong malapit sa kaniyang puso. Sa isip niya, napasaya rin niya kahit papaano ang mga taong kaniyang nakita sa pagbili niya sa tindahan ni Mang Melchor. Paano ipinakita ni Jose ang pagiging magalang? Suriin. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang pinag-uusapan ni Jose at ang kanyang nanay? Pangalawa, ano-anong salita ang ginamit ni Jose upang maipakita ang kanyang pagiging magalang? Ginagamit mo rin ba ito? Pangatlo, ano-ano pa ang ibang paraan ng pagpapakita ng paggalang? Pang-apat, ano-ano ang mga naidudulot ng pagiging magalang? At pang-lima, paano mo mahihikayat ang ibang mga mag-aaral na maging magalang? Talakayin natin. Ano ang magagalang na pananalita? Ang po at opo ay tanda ng paggalang. Ito ay isang kaugalian ng mga Tagalog. Ang ibang pangkat etniko ng bansa ay magagalang din. Ito ay ipinapakita nila sa paggamit ng katawagan sa mga nakakatanda sa kanila, sa pagsasalita ng malumanay at sa pamamagitan ng pagkilos. Kailan ginagamit ang pangalan? Ang pangalan ay ginagamit sa pagtukoy ng ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o lugar o pangyayari. Halimbawa, tao, nanay, Jose at tindera. Halimbawa naman ng bagay ay pera, lapis at mesa. Halimbawa naman ng hayop ay kabayo, ming at brownie. Halimbawa naman ng lugar ay
abatan, probinsya at paaralan. Halimbawa naman ng pangyayari ay kaarawan at COVID-19 pandemic. Para sa mga susunod na gawain ay galingan, basahin ng maayos at intindihin. Napakahusay at nagawa mong tapusin ang module na ito. Hanggang sa muli! Naimbag ay agot ako amin anak, sakun kasin si Maestra May Besweng, at di titulon di istoryata ko udwani, na isukba si mundo. Insurat, Nerissa S. Kulas, in drawing Mayan S. Kulas. Naisukba si mundo simkadaan di panay ayamanda. Anina, kanana ay nanbegaw si sakit na. Binadangan din gayim na. Enta klinik kanana. Inagasan na din mandadada sin puwag na ay naitugtog sin bato. Salamat Dok, kanan mundo. Imbag taadi na ipakpak tuktok mo sin bato, kanan abe din doktor. Kanan mundo ang gayim na, pentakot kasin ilan din nan ay ayaman tako. Ayo, ad-adoy kawalawalang dedan, kanan din man gayem. Da itaot adi mangirugi ay mandalus, kanan mundo. Nanadin man gayem si Sako at silalayad da ay nanpidit sin kawalawalang ay rugit. Nanamag da abe si pakaam mo, tawaday basaan ya unudon din udum ay anak. Kagamis yan nalinis at din panay-ayaman da, magay na isuksok ba. Udwani, nalpas kasin ng istorya at sungbatan tako danan sa ludsod. Umuna ay sa ludsod, into di kadaan din anak sin istorya. Wada daed iskwilaan. Sino din na isukba? Si mundo. Maikatlo, apay ay naisukba. Tanad-adududan di kawalawalang. Maikaupat, into din na iyat sin anak ay naisukba. Naitugtog sin bato din puwag na. Maikalima, sino'y riknayo, idinandada din puwag din anak. Madanagan, asipag, maasian. Maikainom, sinuda din ipugaw ay wada sin iskwilaan. Si mundo, ya din gayem na. Maikapito, sinudi ubla, uno amagon din ipugaw ay wada sin iskwilaan. Aw, man iskwila, asipag mandalus, nuway maila ay rugit. Sinay kasin si Maestra May Besweng, manpakpakada. Bye-bye! Naimbag ay agaw tako amin anak. Sakun kasin si Maestra May Besweng, at di titulon di istoryata ko udwani, yan kaayam. Insurat Nerissa S. Kulas, in drawing Mayan S. Kulas. Nasangaw si kaayam da soldong unbuldo ud iskwilaan da. Tunggay bumulinget asida sumaa. Umagyat da ay mandan sin kabat-batangan tanwaday dengdengen da ay kaagyat.
Peteg di ugyat da, ngem intuloy da ay mandan tan magadi kadag-usan da. Nasupsup di ugyat da sinnang ilaan da si silaw ay dua, asi man tulo, asi kaupat. Manbubugaw da si ugyat da, duwan da man biweng, ay mantauli sinapuan da, yan apapayawon silaw da ida. Kambaw, da amaya inada ay manganap unda ida. Kinawen amaya inada da ida asida kanan, adi kayo kasin man labi-labi. Kabigatana, sinma ay dagos da suldong unpuldo, sinnakdangan di eskwela da. Udwani, nalpas kasin di istorya at sungbatan tako danan sa ludsod. Umuna ay sa ludsod, apay ay nabulingatan da suldong unpuldo ay sinmaa. Tan nasangaw das kaaayam. Maikadua, intoy itsura dindanan da puldo en suldong ay sumaa. Mabulinget. Maikatlo, apay ay imagyat da ay mandan. Imagyat da ay mandan, tanwaday dengdenggen da ay kaagyat. Maikaupat, sinudi inagyatan da puldo en suldong. Dinsilaw ay umad-ad-adu. Maikalima, sinudin nangapayaw unda ida. Si amaya inada ay manganap unda ida. Maikainom, ay mayat di manlabi asi sumaa. Lawa, tan madanagan di amaya ina no adipay lang sinmaa di aanakda. Maikapito, sinudi gibos din istorya. Amudawt ay sumaay dagos, numalpas di eskwela da. Maikawalo, sinudi mayat kuma ay inamag da puldo on suldong. Idinalpas kuma di eskwela da, yan sinmaada kuma ay dagos, taadi nabulingan. Nalpas kasin ng istorya, sapay kuma tawaday inadaliw. Sakon si Maestra May Besweng manpakada unda kayo. Magandang araw sa mga minamahal naming mag-aaral ng ikalimang baitang. Masaya muli akong makasama kayo sa inyong pag-aaral sa pamamagitan ng radyo. Ako muli ang inyong lingkod, Binibining Brenda P. Bugtong ng Paaralang Elementarya ng Ampusungan at ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa physical education o edukasyong pangkatawan. Mga bata, natitiyak kong may nasagot kayong module sa PE Grade 5 Week 2 na ang pamagat ay mga sangkap ng physical fitness. Ito ang karugtong ng inyong module na pinamagatang Philippine Physical Activity Pyramid. Hawakan ninyo ito dahil gagamitin natin ngayon para talakayin ang mga kabatiran na inyong nakuha mula sa natapos ninyong module. Pag-aralan ninyo ang kahalagahan ng mga gawaing pisikal para matamo ang kakayahang pangkatawan o physical fitness. Inisa-isa ang mga gawaing pisikal at ang panahong dapat igugol sa mga ito ayon sa Philippine Physical Activity Pyramid. Upang maisagawa ninyo ng wasto at sa takdang oras ang mga gawaing pang-araw-araw sa tahanan, sa paaralan at sa inyong kapaligiran, kinakailangan ninyo ang isang masigla at maayos na pangangatawan. May mga sangkap na may kinalaman sa kalusugan
na nagsasabi kung ang isang tao ay nagtataglay ng kakayahang pangkatawan upang maisagawa ang mga nakatakdang gawain o health-related fitness components. Ano-ano ang mga ito? May mga palatandaang magsasabi din kung anong lagay ng inyong kakayahang pangkatawan o skill-related fitness components. Ano-ano naman ang mga ito? Nakalkula niyo ba ang inyong body mass index at waist and hip ratio? Kumusta ang inyong mga resulta? Aba, magagaling kayong lahat sa pagsagot. Masaya ako dahil alam kong nandyan kayong masusing nakikinig at alistong sumasagot sa aking mga katanungan. Mga bata, sigurado akong marami kayong natutunan sa inyong ikalawang module. Marahil ay marami sa inyo ang nasagot ang katanungan kung paano ba maging isang mahusay na atleta at kung ano ba ang mga kasanayang dapat ninyong linangin para masasabing kayo ay may kakayahang pangkatawan o physical fitness. Nasagot o naisagawa ba ninyo lahat ng mga gawain sa module? Nasagot o naisagawa ba ninyo ang mga ito ng tama? Matagumpay bang naisulat at nasuri ninyo ang mga pisikal na gawain na ginagawa ninyo sa tuwina at ang mga health-related fitness component na dapat ninyong palakasin upang maisagawa ito ng maayos at wasto? Kung oo ang inyong sagot, ay binabati ko kayo at ituloy-tuloy niyo pa ang mga gawain ninyo para makamit ninyo ang kakayahang pangkatawan o physical fitness. Sa pagsagot sa tayahin, ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? Nasiyahan ba kayo sa inyong score? Kung sakaling may mali kayong sagot, may natutunan ba kayo pagkatapos ninyong maikumpara ang inyong mga sagot sa batayan sa pagwawasto? Pag-usapan natin ang mga tamang sagot sa mga tanong na inyong sinagot pagkalipas ng ilang sandali. Isa-isahin natin at ating talakayin ang mga katanungan sa tayahin. Makikita ito sa pahina 14 hanggang 15 ng inyong hawak na module. Mas lalo nating lilinawin kung mayroon pang hindi klaro o malinaw sa inyo. Unang tanong, ano ang kakayahan na makapag-iba ng direksyon habang nagsasagawa ng isa pang gawain? Ang tumpak na sagot dito ay titik C. Ang liksi o agility ay ang kakayahan na makapagpalit ng direksyon habang gumagalaw ng mabilis. Isang halimbawa dito, ang pagtakbo sa hagdanan at pag-iwas sa mga nakakalat na laruan ng inyong kapatid. Ito rin ang kasanayan na kailangan ninyo sa larong agawan base upang makarating kayo agad sa base nang hindi natataya ng mga bantay na kalaban. Ang pag-iwas sa mga gwardya at pag-shoot ng bola sa larong basketball ay nagpapakita rin ng liksi ng katawan. Makatutulong din ang kasanayang ito kung nais mong maglaro ng tennis at badminton. Pangalawang tanong, ano ang kakayahan ninyong matugunan ng mabilis ang isang sitwasyon? Kung ang sagot ninyo dito ay letra B, tama kayo. Kung nasasalo ninyo agad ang bolang biglang ibinato sa inyo o kapag nakita ninyo ang isang batang nadulas at nakatakbo kaagad kayo upang siya ay tulungan, ito ay nagpapakita na kayo ay alerto. Pangatlong tanong, ano ang kakayahang pinagsama ang lakas at ang bilis? Ang sagot ninyo ay tumpak kung titik B ang isinulat ninyo. Naipapakita ninyo ang pagiging malakas sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga gawain ng may bilis at puwersa. Pang-apat na tanong, kung ang isang tao ay nakagagalaw ng mas mabilis kaysa sa inaasahan, siya ay nag-aangkin ng kasanayang patlang. Ang tamang sagot nito ay titik D. Ang kasanayang bilis ay
na ipapakita ninyo kapag nakakatakbo at nahahabol ninyo ng mabilis ang inyong kalaro kapag kayo ay naglalaro. Mabilis ding matatawag kapag naigagalaw ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan at naisasagawa ang isang gawain na mas maaga kaysa sa inaasahang oras upang matapos ito. Panglimang tanong, ang isang tao ay may kasanayan sa patlang kung nagagamit niya ang kanyang pandama at iba pang bahagi ng katawan ng magkasabay upang maisagawa ang isang gawain o kilos. Ang tumpak na sagot dito ay titik C. Kayo ay mabilis kapag naigagalaw ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan at naisasagawa ninyo ang mga gawain na mas maaga kaysa sa inaasahang oras upang matapos ito. Pang-anim, ang patlang ang tumutulong sa isang tao na mapanatili ang kanyang posisyon sa matagal na panahon. Kung ang sagot ninyo ay titik A, tumpak. Maayos ang inyong balanse kapag kaya ninyong tumayo sa isang paa sa loob ng 30 segundo. Ito ang makakatulong upang mapanatili ninyo ang inyong timbang kung may ginagawa kayo man o wala. Kung angkin ninyo ang kasanayang ito, magiging mas madali sa inyo ang magbisikleta, mag-skateboard o mag-skating. Ikapitong tanong, ang patlang ay tumutukoy sa dami o kawalan ng taba sa katawan. Ang tamang sagot dito ay body composition. Hindi ito nasusukat sa pagsasagawa ng anumang gawain. Nasusukat ito sa pagkalkula ng body mass index at pagsukat ng inyong waist to hip ratio na naisagawa na ninyo sa mga pagsasanay sa natapos ninyong module. Nakakalkula ninyo ang body mass index ninyo sa pamamagitan ng pag-divide ninyo ng inyong timbang sa kilo sa tangkad ninyo sa metro. At para mas maunawaan ninyo ang resulta ng inyong body mass index, ang sumusunod ang gawin ninyong batayan. Kung mas mababa sa 18.5 ang resulta na nakalkula ninyo, kayo ay underweight. Kung 18.5 hanggang 24.5 naman, normal ang inyong body mass index. Kapag ang resulta ay 25 hanggang 29.5, kayo ay overweight. At kung ang resulta naman na nakalkula ninyo ay 30 o higit pa, kayo ay obese at kailangan ninyong sundin ang mga payo kung paano bawasan ang inyong timbang. Ang waist to hip ratio naman ay isa pang paraan ng pagsusukat ng inyong body composition gamit ang tape measure. Sukatin ninyo ang inyong waist circumference at i-divide ninyo sa inyong hip circumference para makuha ninyo ang inyong waist to hip ratio. Ikawalong tanong, ang kakayahan na maiunat ang kalamnan at kasukasuan upang maisagawa ang ilang mga gawain tulad ng pagsasayaw at mga galaw sa gymnastics ay patlang. Kung ang isinulat ninyong sagot dito ay flexibility, magaling, tama ang sagot ninyo. Maisasagawa ninyo ang mga gawain tulad ng pagsasayaw at paglalangoy kung maayos ang flexibility ng inyong mga katawan. Ikasyam na tanong, ang patlang ay ang kakayahan at katatagan ng kalamnan na matagalan ang mga paulit-ulit na gawain o galaw. Ang tumpak na sagot dito ay muscular endurance. Nalilinang ninyo ito sa pagsasagawa ng curl up. Mas marami kayong mga nagagawang mga gawain kapag nalinang ninyo ang kakayahang ito. Ikasampo, ang kakayahan ng ating katawan na makagawa ng mga physical na gawain ng matagal ay patlang. Ang sagot nito ay cardiovascular endurance. Dito nasusukat ang katatagan ng inyong puso at baga na makapaghatid ng oxygen sa iba't ibang kalamnan ng katawan habang isinasagawa ninyo ang mga aktibidad o ehersisyo. Sigurado akong nagawa ninyo na ito sa pagsasanay na ginawa ninyo sa module na ito. Ika-11 at panghuling tanong. Patlang ang tawag natin sa kakayahan at lakas ng mga muscle o kalamnan na magsumikap at mapaglabanan ang nakahadlang na puwersa. Ang sagot dito ay muscular strength. Ito ang kakayahang nagbibigay sa inyo ng lakas
upang mabuhat, matulak at mahatak ang mga bagay, gayon din ang paglundag ng mataas at pagtakbo ng matulin. Masusubukan ito sa pamamagitan ng basic plank test. Bagamat pangunahing pinalalakas nito ang mga abdominal muscles, nakatutulong din itong palakasin ang mga muscles sa itaas at iba pang bahagi ng katawan. Sigurado akong nasubukan na ninyo ang 20 seconds plank test. Kung makakatagal kayo ng 20 segundo sa basic plank na posisyon, kayo ay masasabing may katamtamang kakayahang pangkatawan. Masusukat ang lakas ng mga abdominal muscle sa ikli o haba ng panahong nakatatagal sa nasabing posisyon. Kapag nalinang ninyo ang mga sangkap ng kakayahang pangkatawan na mga ito, magagawa ninyo ang mga pang-araw-araw ninyong mga gawain nang hindi agad napapagod at may natitira pa kayong lakas upang magawa ang mga bagay na kinagigiliwan ninyo. Mga bata, balik-aralan muli ang inyong mga naitalang kaisipan sa mga sangkap ng physical fitness o kakayahang pangkatawan. Marahil ay nasagot ang mga katanungan ninyo kung ano-ano ba ang mga kasanayang dapat linangin upang makamit ninyo ang kakayahang pangkatawan at maging isang magaling na atleta. Dito nagtatapos ang ating aralin sa edukasyong pangkatawan sa oras na ito. Ako muli ang inyong guro, Binibining Brenda P. Bugtong, na nagsasabing, ang pag-iihersisyo'y huwag mong kaligtaan. Masiglang katawan, inyong makakamtan. Hanggang sa susunod na episode ng ating aralin. Paalam, God bless sa inyong lahat. Hello mathematicians, how are you today? I'm glad to see you today for this new lesson for the second quarter. Anyway, I am teacher Jaira Bayaksan, your teacher again for today. For today's lesson, we are going to learn about comparing and arranging decimal numbers. Do you have your module with you? Get ready. Before we start our lesson, you have to answer what I know, which is your pretest. This will help you determine how much you know. After answering, check your answer using the answer key at the last part of the module. If you got a perfect score, wow, that's awesome! You can skip the module, but it is advisable for you to continue as you will see more interesting activities in the module that could help as your review. And if you don't worry, the module is exactly right for you to help you. Are you ready, mathematicians? Come on, let's begin. Do you still remember these signs? What sign is this? How about this one? And this one? Which is less than? Very good. How about greater than? Excellent. And equal sign? Fantastic. Now, let us use these signs to compare these whole numbers. Get ready with your pen and scrap paper.
Are you done? Let us check your answer. Is your answer same with this? Very good. Now, I have here number cards. Let us arrange them from least to greatest. Have you gotten all the correct answer? Good. It is easy with whole numbers, right? You will learn it with decimals. I want you to meet Sam and Maki. What are they doing? Yes, they are runners during athletic meet. Are you a runner also like them? Very good. It is good for your body. If not, why not join like them? Now that we have to stay at home, do not still forget to exercise. You may jog around your house. Let's know more about Sam and Maki. Read with me. In a school athletic meet, Sam clocked 11 and 26 seconds in a 100-meter run, while Maki reached the finish line in 11 and 38 seconds. Who joined the school athletic meet? Yes, it's Sam and Maki. How long did Sam run? Sam ran 11 and 26 seconds. How about Maki? Maki ran 11 and 38 seconds. How are you going to know if who among Sam and Maki ran faster? Do you have any idea? Okay, so that will be our lesson for today. There are two different ways in comparing decimal numbers. First, by using a number line. You have to draw the number line like this. You have to draw the number line. And when using the place value, you have to see the place value chart. I hope you could still remember our place value chart. That was our first lesson for the second quarter. For now, I will teach you the key on how to compare decimal numbers. Let us use Sam's and Maki's time in running. So this one, 11 and 26, is for Sam. And 11 and 38 is Maki. Look at now the time. For Sam, it's 11 and 26. And Maki is 11 and 38. Let's see the whole number part. They are the same. So we are now going to proceed after the decimal point. So after the decimal point, we have 2 and 3. Which is greater, 2 or 3? Yes, it's 3. So 3 is the greatest number. So if we are going to arrange this one from greatest to least, it would become 11 and 38. And then the least one will be 11 and 26. Because 3 is greater than 2. Did you get it? Now, let's answer the question a while ago. Who ran faster? Is it Maki or Sam? Remember that in running competitions, the runner that gets the least time wins. Who got the least time in the presentation? Yes, it's Sam. So, Sam won in the running competition. Did you understand? Don't worry, we'll have some more examples. We will now try to have 5 digits. Let us compare these digits.
from least to greatest, and from greatest to least. Let us compare these digits from least to greatest, step by step. Okay, let's see the numbers, whole numbers. They are all the same. Now, if they are the same, let's proceed to the next digit. So it means it is after the decimal point. Let's see. The digits after the decimal point are 6, 7, 5, 5, and 9. It says least, so it is the smallest number. What is the smallest number after the decimal point? So it is 5. You notice that they are the same. So it means if it is the same, you have to proceed to the another place value or to the next digit. So what is the next digit? 0 and 6. What is the smallest or least number from 0 and 6? It is 0. So we will get this one. It will become the least number. So 6 is the next. This one is the next. Okay, so we are done already with 5. Let's check on the other digits after the decimal point. What's next to number 5? Is it 6, 7, or 9? Yes, it is 6. So we will get it and paste it here. Next, what's next to 6? So it is 7 or 9? Yes, it is 7. And this one is the last. Let's see. Least to greatest. It means from smallest to biggest digit. Let's see. 5, 5. They are the same. Let's move to the next digit. 0 and then 6. 6 is greater than 0. And then what's next? Go back to the higher one. This one. So this is already arranged from least to greatest. Did you get it? Let's try another one. How about if it's from greatest to least? Okay, step 1 again. Check the whole numbers. They are all the same. Then let's proceed to the next digit. Let us see now. So, let us compare these digits. Okay, it says here greatest. It means the biggest digit. In the underlined digit, which is the biggest? Is it 6? 6? 0? Okay, it is 8. So we will get this one. Next, what's next? From here, which is the greatest digit? So we have 6. Okay, they are the same again. So what are we going to do if they are the same? Let's proceed to the next digit. 8 and 7. Which is greater, 8 or 7? Yes, it's 8. So this one is the greatest number. Okay, and then we will just get this digit. Okay, let's go back with the left digits. Which one is greater, 5 or 0? Very good, it's 5. And then, the last digit, we will just get. Okay, let's check our answer. Is it arranged from greatest to least? Okay, tens place, 8, 6, 6. Are they arranged? They are the same. So greater still, the next digit, 8. And then 7 is lesser. Then
5, and then 0. Did you get it? Excellent, if you understood. Let's have one more example. You can do it in your scrap paper. Get now your scrap paper and pen. Answer this. Arrange the digits from least to greatest. Time starts now. Are you done? Compare your answer. So the whole numbers are the same. Let's proceed to the next digits. So the digits are 8, 5, 7, 8, and 9. So which is the smallest number or the least number from the underlined digits? Is it 8, 5, 7, 8, or 9? Yes, it is 5. So we will get this set of digits. What's next? Is it 8, 7, 8, or 9? List the smallest digit. It is 7. What's next? Is it 8, 8, or 9? So let's see 8 and 8. They are the same. So we are going to proceed to the next digit. So it is 8 and 7. Which is the least or smallest digit? Is it 8 or 7? Okay, so it is 7. Next, 8 or 9? Very good. It's 8. Then we will get the last digit. The highest, the greatest digit. Is your answer correct with my answer? Is it arranged from least to greatest? If your answer is correct, congratulations. It means you understood today's lesson. You may now start answering the activities found in your module confidently. Let's go back with your seat work. If this one is arranged from greatest to least, it means it will go up. So this one comes first, then followed by this digit, this one, and this will be the last digit, the least digit. Got it? Okay. Are you ready? I believe you can do it now by yourself. You can do it. Remember, the directions are given in your module. Read them carefully. Write your answers in your math notebook neatly. If you really are not sure of your answer, that's the time you may ask help from your parents or older brother or sister. To our parents or guardians, older brother and sister, please do have time to assist your child, your children, your brother or your sister. It is on your hands that our learning would be a success. If you yourself have questions from the lessons, don't worry. You may contact the teacher of your child. Answers are at the back of the module. If the child got low score, go over, watch again this video, or read again the module. That's all for today, children. Good luck and enjoy. Have fun with mathematics.